Maraming motoristas, walang kamatayan, twisties nga pala dito. Anong best seller niya, boss? Mga best seller po namin, sir, andito po sa likod mo. Sa likod. Ito na! Yes! Tumigil kami sandali kasi para madidehydrate na kami. Ayan. Hello ate, anong name mo? Hotel Doña Vicenta, motoristas. Nasa vicinity po siya ng Wilson Uptown Mall. The master's bedroom! Woo-hoo! Alright, we're done. Medyo mahambon-ambon na. Ayun na siya, oh. Let's go. Punta na tayo sa Taft para sa lunch. Let's do this. Whew, init. Talagang paakyat. Ingat kayo dito. Alright, let's do this. Let's go. Ngayon na si ulan. Si Haring Ulan. Kakamban! Ganda talaga ng kalsada dito. Wee! Uy, basa na dito ah. Whoops. Maraming motoristas, walang kamatayan, twisties nga pala dito. Oh, by the way, wala tayong navigation kasi walang signal. Kaya kayo, huwag niyong kakalimutan na i-save or i-download yung maps. Dire-diretso lang naman to, and then pagdating sa dulo, most probably may signal na. Malapit na yun sa Taft na yun. Let's go! Lumabas na tayo or pumasok na tayo sa boundary ng Taft. If you remember, motoristas, kung na-tour tayo dito sa Eastern Samar, may nadaanan tayong tunnel. Isang loop the loop if I'm not mistaken. So maglo-loop kasi siya. Mamaya makikita natin. Ayan, twisties dito. Ayun na nga. Papa. Ito yung loop. Ay, malayo yata yung mic sa'yo. Ito na, oh. Eto na. Yes. Eto na. Yes. Gusto mo mag-picture? Huwag na. Ikaw? Picture? Ah, sige, sige. Diretso na. Alright. Good, good. So yun, motorises. Ah, loop. They loop. Ano, papa? Kasawa ka sa twisties, no? Exactly. Kaya nga, sarap eh. Isa, nabanggit ko noon na isa to sa mga paborito kong ano, twisties area. Sobrang sarap eh. Wala masyadong sasakyan. Tapos ang ganda ng kalsada. I mean, hindi naman siya yung medyo matagtag pa minsan, pero hindi siya yung pangit talaga na ano. Okay na okay siya. Tapos yun nga, ang linis oh. Bihira nga makasalubong ang sasakyan dito. Oo. Kaya ang ganda ng biyahe. Alright, motoristas, 500 meters. Then kakaanan na tayo or maghahanap na ng kakainan. 500 meters, ito na. Lapit-lapit na tayo. Ito na, Taft! Ito na tayo, buen dia! Teka, ha? Ayan, motoristas, no? Oh, Flying V ang gasolinahan dito. Okay, hanap na tayo ng kakainan. Ah, meron pa paling isa pa dito. Nitro naman. Municipality of Taft. Ayan, oh. So marami dito ang kaliwat kanan na I think mga resorts. Lalo na dito sa left side kasi ano to, nandito na yung beach. Tingnan natin kung makahanap tayo ng okay kainan. Meron na kami nakainan dito doon sa mga nakapanood last time. Pero I'm not sure kung open pa sila ngayon. Oh, daming gasolina yan. Kaya na presyo. Kita mo ba presyo? Si oil motorista, so 82 pesos walang mas mura pa pala dito. Ay, 5 piso diferensya. 10 litro kanina, di 50 pesos din yun. Anyway, okay lang yan. Mamaya tayo pagas dyan. Sana doon sa Borongan, no? Mas okay. Manong, ba't ka na sa gitna, manong? Huwag po kayo sa gitna. Imagine mo, dagat na ito na sa kaliwa natin. Ganda, may island. Oo. Motoristas, oh. Ganda, oh. Beach houses. Sarap naman dito, oh. Relax na relax lang. Nakarating ka na ng Siargao, di ba? Yun nga eh, tatanong ko sana kung ganito rin ba yung vibe doon. Feeling ko may konti yung mga puno ng nyog. Tapos malinis na. Uy, ito pala, oh. Ah, ito mahal na rin. Petron, oo nga, patay. Napasubo. Anyway, anyway motorista, sobrang ginhawang tumakbo dito. Kahit cruising ka lang ng 73, oh. Huwag ka na lumampas kasi maraming mga bahayan dito, eh. Baka matsambahan ka, may biglang tumawid. So relax lang dito motoristas. Pero ang sarap. Last time na na-feel ko tong gantong vibe, parang nung Bonpen Loop. Tapos isa pa, anong Sikihor. Nung nagsikihor, parang ganun din yung vibe. Malinis yung kalsada na maganda, tas wala masyadong sakyan. Anyway, sana makahanap na tayo makakainan. Saan, saan? Saan? Dito, dito daw, diretso pa. Sige, sige. 15 minutes later. Whew! Ay, motoristas, tumigil kami sandali kasi para madidehydrate na kami. Buti may katabing tindahan lang. Wala pa silang mineral water. Buti may drinks. Nag-juice na lang. Anyway, 29 kilometers na lang kasi going dun sa destination natin. Tapos ganyan pa kaganda yung kalsada. So we decided na dumiretso na lang. At least maraming food options. Let's go! Lalaking jackstones yan, panghigante. Ipupulutin mo. Ganyan yan. Mga imagination natin. Gutom na talaga tayo. Ganda talaga ng kalsada. Sarap po. Buti dito tayo dumaan. Mas malayo pero naman sarap-sarap po. Alright, lumampas na tayo sa Argo ng Borongan. Pasensya na kayo motoristas, nawala sa isip ko. Pero magpo-photo ops dapat kami kanina, kaya lang yun nga medyo paahon siya eh. Kaya sabi namin wag na lang. Dito tayo sa Giwan, wag papa magpo-photo ops. Alright, Tugos Bridge. Mga bakawan no? Ito na naman yung pang jackstone. Sobrang daming bridges dito talaga sa Samar. Mga ganyan no? Alright, nandito na tayo sa parang pinakasentro. Ayun na oh, sunod-sunod. Borongan City, we are 1.1 kilometers away from Hotel Doña Vicenta. Aga tayo motoristas kasi nga nag-skip na kami ng lunch or kain muna somewhere, tapos yun saka tayo check-in. Ayan, may malapit na Petron pero ba't parang inabando na? Magkano? Ito medyo nakatikim na tayo ng konti lang, hindi naman traffic, ano lang, babagal lang, pero normal naman yun lalo na pag sa ganito busy area. Ito marami na oh, marami na mga establishments. Ayan, parang naturto na rin kayo dito sa Borongan, diba? Okay, dito na tayo. I think ito na yun, yung complex na to. Ayan na nga. Saan ang parking? Let's ask them. Marami pong ginagawa. Ito nga, parang Uptown Mall pala siya nga. Katabi siguro yata nga Hotel Doña Vicenta. Tama, ang dami makakainan motoristas. Tama lang. Dito tayo left. Excuse me po. Thank you. Oy. Ang daming ang ano dito. Establishment. Save more. Saan kaya ang parking namin? Motorista, so nag-verify na natin. Yung katapat lang ni Pure Gold, oh. Ganda ng pwesto niya. We verified our parking space. Siyempre, as much as possible, may peace of mind tayo. Ito na, Hotel Doña Vicenta, motoristas. Alright, dito na nga tayo siya. Hindi pala kita, yan Hotel Doña Vicenta. Ayan, pumotor natin. Hindi ko alam kung kita ng CCTV eh. Anyway, ayan ang motor natin. Para katapat na katapat. Tapos ang ganda dito, ang daming mga ano dito, mga establishment, no? Mga kainan, kung ano-ano. Anyway, check-in muna tayo. Hola. May ibang guests, kaya quiet lang tayo. Anyway, ito nga yung pinakalabi nila. Dito tayo mag-check-in. Hingi lang sila ng vaccination card, tsaka ID. Hello! Good afternoon po. What's your name po, ma'am? Si Miss Haji. Hello, parang ikaw yata yung nakausap ko. Over the phone. Alright. So, paano pong ano natin? Again, tama, no? Mag-register. Yes po, sir. And then, mag-register po. Then, present po natin yung vaccination card. yung valid ID din to my QR code po kayo ng Borongan. Nang ano po, ng Borongan? Ah, okay, kung QR code. Thank you! Sige, register kami. So, 301 tayo, 3rd floor. At least, merong elevator. Nice, nice. Pero kung gusto mong mag-exercise, baka ako mamaya, dyan ako. Naksiyabang yun. Okay, sige. Binigay na sa atin yung stubs namin for breakfast. Start ko ng breakfast 7:30 AM until 10 AM. Hanggang 10 AM. Alright. May choice ba? Or... May choices everyday, sir. Ah, okay, okay. So, tomorrow na lang pipili. Okay. Ma'am, diretso na natin. Was it designed that way? O mall siya, tapos nagkaroon lang, nagkataon ng parang pwedeng gawing hotels, ginawa na lang hotel? Or, ganun talaga yung design niya? Parang hotel within the mall? Yes, po, sir. Ah, ito na pala ang rates. Yes, po. Sige, ma'am. Ito pa yung room rates natin. Yan. Thank you so much, Miss Haji. You're welcome, sir. Thank you. Ang bango. Ayan. Sa pagpasok mo, ang bango agad eh. Very fresh. Ayan. Ito yung lobby. Nailagay na natin actually yung gamit natin doon sa loob. Pero ayan, para magka-idea kayo. Ang dami. Ang laki niya oh. Tapos nandun yung iba pang rooms. Pagpasok, paglabas mo ng elevator, dito tayo. Ayan. Dito tayo. May mga guide naman siya. So from 301 to 305. Actually, yung 301 is this way. Motoristas. We are blessed and sobrang thankful natin. We were given the presidential suite. O, tingnan natin. And voila! Siyempre, as usual, accommodation tour tayo. Sige, sara natin to. I saw this bed. Sabi ko, nice. Medyo weird lang. Weird lang na nandyan siya tapos nandito yung parang dining area. Yun pala, this is not the main bed. Extra bed pala siya. Kung meron kang companion, pwedeng staff mo or whatever, meron siyang extra bed. And of course, we have the complementaries, complimentary water, mga baso, utensils, and all. And we have a ref. There you go. And syempre, a complete dining set. Napaka-spacious niya, kaya nga they were able to accommodate itong ganito, no? We also have, ito yung parang pinaka-living room mo. Sofa and all. Kaya kung meron ka mga guests, pwede mo entertain dito. And syempre, hindi kompleto entertainment kung wala tayong TV. And syempre, ito na yung hinahanap natin. We have the master's bedroom! Of course, mga cabinets. And syempre, table yung mga gamit natin. We have the mirror. And tingnan natin ngayon na CR. Voila! Hola! Ayan. So tingnan natin. And then yung sink natin. We have of course the soap, shampoo, tooth care kit, mga towels. Of course we have the bowl. And meron tayong bathtub! Sana all. So meron naman siyang hot and cold available. And syempre mamaya magre-relax tayo dyan. So nakakatawa no, kasi nga we were able to stay here. Buti na lang maaga tayo, at least may enjoy natin itong place na to. By the way, this is sabi ko nga kanina, this is the presidential suite. May division lang pero parang one bedroom siya, 'di ba? For everything that you see here, ganun lang yung rate niya. I mean, for a traveler na tulad natin, syempre minsan haba ng biyahe, or for those riders or travelers na gusto mo naman kahit papaano mapamper yung sarili mo. Sobrang value na 'yon for money. Si Grabe naman, it has the junior suite naman. Junior suite, syempre it's smaller than this pero the bed maganda pa rin. Junior suite nila is 2,750. Now, kung talagang tight yung budget nyo na inalot or inallocate para sa dito sa Borongan, check natin yung standard room. Let's go. 10 seconds later. Ayan, hello ate, anong name mo? Joyce, si Miss Joy. Sige, tutor niya tayo sa ito yung standard, twin syempre. So motoristas, ito ang standard. Grabe, standard, ang laki. Ang standard, ayan. Kita natin. So this is the ting room. Ito yung CR. Ayan. So again, you have the, all the toiletries na kailangan nyo. You have the mirror. Ang laki ng space nyo. So very classy. Definitely, it's not your standard budget hotel. Definitely. Kasi nga, upscale. Very classy. So kaya makita nyo sa mga design with all the details. We have the mga lampshades and all. Siyempre, nakita mo namin yung building. You can see signs of aging. Siyempre, lahat naman ganun. Pero still, maganda pa rin naman siya. No? Very cozy. Kasi Miss Salve, may nakita kasi ako doon na parang 1,000 plus. Standard room ba yun? Ay, sir. May guest na po. Anong pinakaiman niyan doon sa magkano yun? 1,200? 1,300 yung standard one namin. Pinaka budget. Single bed. Isang ganyan. Okay. Single bed na ganyan. Single talaga. Smaller. Smaller yung room. Oo. Ano po? Standard 2-3 po. Ito na yung good for 3 persons. So kung tropa kayo, ang babango ng room siya. Sakto nga for 3 beds. May AC na dito. Yes. Magkano naman to, Miss Alve? 27 po. Oh, di ba? Parang tigna 900 lang sila, di ba? May breakfast na po at saka... May kasama na. Oh. Yes po. Good for 3 na rin po yung breakfast. At saka... Free use of swimming pool na po. Kita niyo mga linens, di ba? Mga bed sheets, lahat covers. Bumabagay. Kahit nga ang curtains, eh, di ba? Thank you, Miss Alve. You're welcome po, sir. Alright. That's the quick tour ng mga rooms natin. Para pagpunta kayo dito sa Borongan, gusto nyo gayahin ang itinerary namin. Ito yung isa sa mga options na pwede nyo mapagstayan. So, lahat eh. Depende sa budget nyo meron. Okay? Oh, gutom na ako. Kain na muna talaga kami. Alright, so, dyan kami nag-stay sa Hotel Vicenta. And then, sa likod ng parking, ayan, kasama natin si Grabe. Ayan, meron silang sariling restaurant or so parang sister company nila. Kaya dito rin tayo kakain syempre. Tingnan natin yung food. Tapos mo Teresa, yung breakfast nyo, dito rin yung kakainin. So poolside kasi, meron swimming pool. Kasama dun sa room natin, free use of swimming pool. So pwede nga. Ayan o, tampisaw ka dyan. Tapos nandito yung food mo. Ako may access dito. May access mula sa ano? Papunta sa atin, sa rooms. Doon sa balcony kasi parang may nakita ko na may hagdan pataas dito mas. Baka fire exit yun. Hanapin na natin yung menu. Ito pala. Boss, yung open kayo? Yes, sir. Pwede po makita yung menu? Oh, may dito. Guests po kami dito sa ano? Sa Vicenta. Ayan. Anong best seller niya, boss? Mga best seller po namin, sir. Andito po sa likod mo. Sa likod. Ah, yung mga hindi. Sweet and spicy chicken, buttered chicken. Yung beef nila, beef sauce nila na lang. Teresa, sauce niya na lang ha. Bali sir, yung wala po kami ngayon, yung beef. Oh, meron chicken, calamaris, meron po kami, mga bestseller po namin yan. Yung kari-kari po, wala po kami. Chicken calamaris. Mga sarap din po yun. Okay. Alright, ito na ang food natin. Ano to, boss? Baby back ribs, sir. Baby back ribs. Ang bango ah. Okay, next. Ayun na, bami. Ang ating pansit. Siyempre, mama tayong pansit. At ang plato. Ito, try na. 20 minutes later. Hola! Alright, so ngayon magkakaroon pa tayo ng more information about this place dahil makakausap natin si Miss Sheila. She's the manager of this hotel. Miss Sheila, hello! Good afternoon! So thank you for having us here and para nga mas ma-appreciate nila about this place, can you give us more information on the story nito, how it started, and ano na siya ngayon? We started to talk 2004. Hotel Doña Vicenta is named after my grandmother. We are in one building kasi with the mall, Uptown Mall. Sister company din ng hotel. I see, kaya pala. That time, parang kami yata yung first palang nagkaroon ng elevator. Wait, talaga? 2004. Noong time na yun. Yeah. Ngayon, marami ng mga hotels naman. Nagsilputan. Yes. So kasi ng parang Filipino pa rin yung gusto nating ng father ko. He was the architect of ano, that's mostly gamit namin from Cebu as well. He was really into patronizing locals as well. So you mentioned po na sa Cebu. So do you have other branches? No sir. Just one lang po. Okay. Pero you originated from Cebu ba or hindi naman? No sir. Actually, I was born and raised in Manila. Ngayon, kayo na yung nagmamanage ng ano business. Kami kasi mga riders, sanay kami na yung hagdan talaga, di ba? Tapos ang dami naming mga bags, mga luggages. Kaya nung nakita ko ba yung elevator, sobrang bonus talaga siya. Nakita ko rin, marami rin ibang options dito, di ba? Ano sa tingin nyo yung merong hotel na nagsa-stand out compared to them? Kami yung pinakamaraming rooms dito sa Borongan. 47 rooms kasi. Wow! Okay. Then we have 2 function rooms. Near kami ng mall. We are within the vicinity of the mall. And then, nandiyan yung supermarket, Save More. And hopefully, by July, mag-open na si McDonald's. Malalakad mo lang siya from near. Pero accessible na sila, no? Kung may kailangan kang bilhin sa pharmacy, kung may kailangan kang bilhin groceries, di ba? Nandito na sa paligid, eh. Tapos kami kanina, nagutom kami. Bumaba lang kami ng parking lot, pero na agad makakainan. We have a very ample parking space. Yun din yung sasabihin ko sunod. Ang laki ng parking, parang hindi ka mauubusan kasi problema yun minsan, eh, di ba? Yes. Yung security-wise, pinaka-important. Correct. Nakita ko mga puro CCTVs. Yes. May peace of mind tayo na okay yung motor natin kung saan iiwan, di ba? Ma'am Sheila, finally, can you please invite the viewers to visit your place just in case mapadaan sila dito or they decide to stay over sa Borongan? Hello everyone to the viewers. Pure Filipinas. If ever daan kayo ng Visayas, oras. Pwede kayong magstay sa amin dito sa Hotel Doña Vicenta. Nasa vicinity po siya ng Wilson Uptown Mall. Thank you so much, Ma'am Sheila Targa again, the manager of the hotel. Thank you. Thank you. Later that same evening. Hola! So nandito nga tayo sa hotel natin mismo. And mayroong motorista! Hello! Musta? Pangalan mo, brother? Lian po. Engineer Lian Tanbi, Borongan City. Malapit ka lang daw dito? Dito lang bahay ko. Tawa na paganda, di ba? Kapit-bahay lang. Kapit-bahay lang. Hindi, nakakatawa kasi nagme-message na siya sa akin. So nagkataon na kung saan pa tayo nagstay, malapit siya. Nung nag-post tayo, hindi tayo nagpo-post basta-basta lalo na pag maaga for obvious reasons din. Pero anyway, nice meeting you, brother. Baka may shoutout ka. Shoutout sa mga katrabaho ko, bisina ko from City Building Office, Borongan City. Alright, thanks engineer. Thank you. Alright. Alright, dito na ulit tayo sa room natin na napakalawak. Quick addition lang sa mga facts na binigay natin. Nakakwentuhan pa kasi natin lalo si Ma'am Sheila and yung husband niya na si Sir Vincent. Marami tayong natutunan. Yun yung gustong gusto ko, nakakausap yung mga locals. Na-build up nila, ang kaganda doon. Dadaanan natin bukas. So, excited ako doon. Mga endurance rides. May mga nagsistay daw dito. And also, meron din sila ditong laundry service. Tama-tama kung matsyempohan kayo na kailangan nyo na magpalaba, meron ditong service. Okay? Sinare ko lang sa inyo bago tayo mag-enjoy sa ating bathtub. Okay, so next episode. Mukhang hagdan. Ayan, hagdan nga. Whoa! Yun. Nahuli ko. Hey! Laki mo. Ito yung panel of judges natin. And we have the contestant. Yun o! What's up, brother? More long stretches. Okay, ito na. Minimithi natin. Motoristas. Motoristas, kapote time na naman kami.